Dahil summer vacation na, naghanap si John Jill ng pagkakabisihan ngayong summer. Ayon sa kanya, mahilig siya sa mga animation gaya ng bag-drawing, kaya nang malaman niya ang libreng animation training program ng Camsur Animation ng Provincial Government ng Camarines Sur ay hindi na niya ito pinalampas pa. Wala man namanong experience si John Jill, ngunit pinili niya ang Camsur Animation Training upang mahasa at ma-enhance pa ang kanyang pangarap na maging isang animator. Gerlo naman, nais pang mahasa ang kanyang animation skills. Masyado na-inspire ako mag-animate. So that's why nag-join ako dito. So that maalam ko yung basics, and once nagpunta na ako ng art school, masyado mai-improve na yung animation ko. What I'm hoping to learn is yung lahat po matututo ko po dito sa program na to. Siguro po sa sa digital, sa anatomy ay sa traditional, po kasi ako sa anatomy, parang ginagamay ko pa po. So yun po yung gusto kong i-enhance dito sa animation. Ilan lang sila sa panibagong batch ng trainees sa Camsur Animation Program ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte. Layunin ng programang ito na mabigyan ng oportunidad ang mga individual na magkaroon ng skills na pwede nilang magamit sa paghahanap ng trabaho, lalo na sa mga animation industry, motion pictures at iba pa. Tinuturuan ng mga trainees ng iba't ibang aspeto ng animation, fundamentals tulad ng character design, storyboarding to digital animation. Ang naturang training ay bukas para sa mga individual na nagnanais na matuto ng animation at fundamentals nito. Pinuri at nagpapasalamat rin ang mga ito na may naturang programa ang probinsya na avenue nilang mga future animator. Thank you so much for letting anybody to be able to learn animation po in this region. Thankful lang po talaga ako na may ganito. Tapos, keep it up po kasi marami pa pong kagaya ko na parang hindi agad na pursue yung ganitong passion. Chris Novello, CSN.